Tisha again here. For today's video is linisan ko muna yung CR ko gamit itong Dumex, and this is Dumex Professional Toilet and Bathroom Cleaner. So, pwede natin siya panglinis sa ating toilet bowl dito sa mga ganito, guys. Basta ito yung gagamitin kong panglinis dito sa ating CR kasi yung aking bathroom, matagal na itong hindi nalinisan, guys. Siguro 2 buwan or 1 buwan. Nilalinis-linisan ko naman siya yung bowl every time na magsi-CR ako. Pero yung mga ganito, mga dito sa mga ding-ding-ding-ding-ding patawag dito. Basta dito sa gilid-gilid, sa mga singit-singit fish, hindi ko siya na-brush. Matagal na. So, panahon na para linisin natin gamit nga itong ating Dumex. Okay? And para malinis ko rin yung aking patungan dito ng mga sabon, mga labahin ko, shampooan, kung ano-ano pang nilalagay ko dyan na gamit ko pang paligo, best. So, para ma-brush ko na siya ng bonggesyo. So, samahan nyo ako maglinis dito, okay? But before that, if you are new to my channel, please subscribe and hit the bell para ma-update ka kung may bago akong upload. So, let's maglinis. Tanggalin ko muna to mga sabon-sabon ko. Ayan, ang daming kalat ko. So, lagay ko muna.
ng CR. Malinis na siya. So, napagod ang person. So, yun na nga. Tapos ko na nga siyang nilinis, guys. And, napagod ako. Naglalaba din kasi ako. So, sasampay ko na yung aking labhan. Tapos na siguro umikot yung washing. And after ko magsampay, sa madali ko na lang din ang lumayin. So, guys, that's it for today's video. Thank you so much for watching. Bye!